breeder's vaccine, mas makakamura ka ba dito? Epektibo ba to? Pwede ba to sa alaga mo? Ilan lang yan sa mga kumakalat na mga pictures at mga posts sa internet ngayon. Alamin natin yan sa video na to. Hey guys! Ako nga pala si Jem at isa akong 6-year veterinary medicine student dito sa Isabela. Ako ay gumagawa ng mga videos tungkol sa mga vet infos, vet memes, at minsan gaming contents kapag trip ko. So kung gusto mo ng mga ganitong videos, mag-subscribe ka na sa channel ko para lagi kang updated sa mga videos ko at para na rin sa alaga mo. So andito na naman ako after a few months, no? Pasensya na at ngayon lang ako ulit makapag-upload ng video ko. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang tungkol sa breeders vaccine. Wow. Ang dami kasing kumakalat ng mga posts sa Facebook tungkol sa breeder's vaccine. Ito yung mga breeder or ibang mga tao na hindi naman lisensyadong vet na nagtuturo or gumagamot sa alaga nilang aso para makatipid. Alamin natin yan kung pwede ba to, kung legal ba to, at kung epektibo ba to. Siguro naman hindi natin maikakaila na sa ating mga fur parents na ang gusto natin yung ikabubuti ng mga alaga natin. Pero karamihan, as much as possible, gusto yung mas makakamura, gusto yung mas makakatipid. Kaya yung ilan, nagsisearch na lang through online at through recommendations ng ibang mga nag-aalaga din. At yung iba, nagdi-DIY na lang. Kaya minsan, yung ibang tao, pinagsasamantalahan ito at pinagkakakitaan. Kung familiar kayo sa mga pictures sa FB na katulad ng mga to, sa mga taong nagbabakuna sa mga alaga nila or sa mga ibang tao na binabakunahan yung alaga ng iba para makatulong daw, makamura, kahit hindi naman sila lisensyadong veterinaryo. Ito yung mga tinutukoy ko na sinasabing breeders vaccine. May lakas sila ng loob na nagtuturo and sa vaccination card, nakapirma din sila. Gago! So, eto na nga. Ang dami nagtatanong kung how much. Pero hindi man lang natin naisip kung safe ba ito. Nope. Saan ba ito nang galing? Sino magtuturo? Doktor ba yung magtuturo? Ayon sa Republic Act 9268, Section 30, wow. Ethics, Unlawful Practice of Veterinary Medicine, it shall be unlawful for any person to practice veterinary medicine and any of its allied branches, including veterinary dentistry, without a valid and existing certificate of registration and professional identification card issued by the Board of Veterinary Medicine and the Commission. Any person who violates any provision of this act and rules and regulation shall, upon conviction, be punished by a fine of not less than 50,000 pesos nor more than 100,000 pesos or by imprisonment of not less than 1 year nor more than 5 years or both fine and imprisonment for each and every offense at the discretion of the court. So yun po, no, nasa batas po yan na hindi pwede, nabawal pag hindi ka lisensyadong veterinaryo. So bakit nga ba bawal? Eh di ba nga parehas lang din naman yung presyo. Mas makakatipid ka pa nga kapag sa ibang tao mo binili, kapag hindi mismo dun sa may clinic. Eh parehas lang din naman yun na bakuna. Parehas lang din naman na ituturok yun sa aso, sa pusa. Bakit bawal? So magkaiba po yun, no? Magkaibang magkaiba. Unang-una, ang bakuna na nanggaling sa vet ay properly handled and properly stored. Samantalang yung bakuna na nabili lang natin through online, through kakilala, hindi natin alam kung saan nila kinuha. May store ba to na tama? Hindi rin natin alam kung sino nagsusupply sa kanila. Hindi natin alam kung saan nanggaling yun. Kasi, illegal yun eh. Pangalawa, yung tamang paraan ng pagbabakuna. Ang mga veterinaryo, nag-aral yan 6 years or higit pa. Kumuha yan ng lisensya, nag-board exam. Hindi lang para magbakuna, pero para na rin sa pangkalahatang kalusugan or healthcare ng alaga mo. Eh yung mga kakilala mo lang na hindi naman professional, magbabakuna lang. Ano yung binakunahan? Tapos na. Pag may nangyaring masama, natutunan lang naman daw nila yon dahil nag-search sila online, nanood sila sa YouTube. Gago! Paano kapag nagkaroon ng allergic reaction? Ng adverse effect? Paano pag nagkaroon ng adverse effect sa alaga? Alam ba nila yung gagawin nila? So, kinompromiso mo na yung
buhay ng alaga mo para lang makatipid ka. At panghuli, kung sakali man na, ayun nga, magkaroon ng adverse effect or vaccination failure, kapag ang vet nagturok nun, alam niya ang gagawin niya. Alam niya ang ibigay niyang gamot. Alam niya kung ano yung dapat niyang gawin sa alaga mo. Pero kung sa ibang tao mo lang pinaturok yan, ang importante lang naman sa kanya, maiturok ng gamot. Bayad ka, tapos after few hours, pag nakauwi na kayo at lahat-lahat, biglang may nangyari na hindi natin inaasahan. Anong habol mo dun? Wala, diba? Kung sakali man na mangyari yun, ano lang i-recommendo niya? Hindi natin alam kung pwede ba yun na gawin sa aso. Kapag lumala, dadalhin sa vet. Pag namatay, sabihin pinabet naman, tapos isisisi sa vet. Senaryo na to, ano ang mas papaniwalaan mo? Isang professional na nag-aral ng maraming taon and may experience kumpara sa isang tao. Sabihin natin may experience pero wala naman siyang scientificong pag-aaral. At natutunan niya lang to sa pag-search online or sa panonood. Ano ang mas papaniwalaan niyo doon? Mas makakamura ka nga kapag hindi vet ang nagturok sa alaga mo. Makakamura ka ng 100 or 200. Pero pag nagkataon at minalas-malas, nagkaroon ng vaccination failure, nagkasakit yung alaga mo, mas mapapagastos ka pa rin sa uli. Or worse, baka mawalan ka pa ng alaga. Isipin mong mabuti kung mas makakamura ka ba pag nagtagal. Mas magtitiwala ka ba sa isang taong puro experience lang at walang kasiguraduhan o sa isang professional. But, peace. Namiss ko to. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam.